chicken and pork embutido. Ito yung mga ingredients. Ground pork. Kailangan din natin ng ground chicken. Ng hotdog, naluto na natin ito. Lady's choice mayonnaise. Gagamit din tayo ng boiled egg, ng sweet relish, raisin, ng raw egg o hilaw na itlog, sibuyas, ng carrot, at ng breadcrumbs. Bukod dito, gagamit tayo ng ground black pepper at ng asin. Ito yung listahan ng mga sangkap. Kaya kung handa na kayo, umpisa na natin. Ang una natin kailangan gawin ay pagsama-samahin lang lahat ng mga ingredients sa isang malaking bowl. Ito na yung ground pork. At ilagay na rin natin dito yung ground chicken o yung giniling na manok. Mas nai-improve ang lasa ng embutido kapag pinagsama natin ang ground pork at ground chicken. Ilalagay ko na ibang mga ingredients pa. Ito na yung ating minced na carrot o yung carrot na hiniwa ng maliliit na piraso. Yung sibuyas. At yung sweet pickle relish o yung sweet relish. Maglalagay din tayo ng raisins. At para mas maging malinamnam at maging moist itong ating embutido, naglalagay ako ng Lady's Choice Mayonnaise. Medyo kakaiba, no? Medyo hindi usual para sa isang embutido recipe ang paglalagay ng mayonnaise. Pero kapag ginamitan natin ng mayonnaise ang embutido, mas na-improve yung texture nito. At gaya nga ng sinabi ko, mas nagiging malinamnam. Haluin lang natin mabuti. At once na mahalo na natin ng bahagya itong ating mixture, maglalagay lang tayo ng ating mga binder ingredients at titimplahan lang natin. Gagamit tayo ng 2 pirasong itlog. Isa ito sa mga binder ingredients natin. Nakakatulong to para pagsama-samahin lahat ng mga ingredients. At naglagay lang ako ng asin. At ito naman yung ground black pepper. Ito lang yung ating seasoning. Ganyan lang kasimple yan. Haluin lang natin itong mabuti. Siguraduhin lang natin na na-distribute na mabuti lahat ng mga ingredients na nandito sa ating bowl. At mapapansin niyo na medyo basa pa yung mixture. Yan yung dahilan kung bakit gumagamit ako ng breadcrumbs. At isa din ito sa mga binder ingredients natin, itong breadcrumbs. Naglalagay tayo ng breadcrumbs para ma-absorb nito yung moisture. Para nang sa ganun, moist pa rin yung embutido natin, pero hindi ito mukhang basa. Mas madali natin itong ma-handle, mas madali natin itong ma-shape. At this point ay nahalo natin mabuti lahat ng ating meat mixture. Ready na tayo para i-wrap itong embutido. Kukuha lang tayo ng aluminum foil. Nasa mga 12 by 8 inches yung sukat nito. At para maging uniform yung sukat ng embutido, gumagamit ako ng pang-scoop. Yan, mga 3 scoop lang ang ginagamit natin dito. Equivalent ito ng mga 3/4 cup. Pagkatapos nyan, may konting ceremonious pa tayo. Yan, isa-spread lang muna natin ito, ipa-flatten natin. Dahil nga itong embutido natin na ginagawa hindi basta-basta. Special embutido to. Ito yung may palaman. Fina-flatten lang natin yan at ilalagay natin yung palaman mamaya sa gitna. At ang tinutukoy ko yung hotdog at yung itlog. Ito na yung hotdog. At niluto ko na to beforehand, no? Minicrowave ko lang ito ng 1 minute. Pwede rin yung pakuluan. Para sigurado lang tayo na lutong-luto na yung hotdog. Ito naman yung hard-boiled egg. Na hiniwa ko lang. I-arrange lang natin side by side. Ganyan lang kasimple at pagkatapos, ibalot na natin yung embutido. Ang ginagawa ko ay fino-fold ko lang ng papaloob. Pagkatapos ay dahan-dahan lang nating ipipress. Tandaan nyo, dahan-dahan lang dahil kapag hindi dahan-dahan, kapag binigla ninyo, baka madurog yung laman o yung filling natin. Yan, pagkatapos i-roll lang natin. At pagkatapos ma-roll, kailangan lang natin i-secure yung edges. Ito twist lang natin yung magkabilang dulo ng aluminum foil. Nasa-secure nito yung edges at nagiging compact pa yung meat mixture sa loob. Ulitin lang natin yung step na to hanggang sa maubos na natin lahat ng meat mixture.
Ngayon ay ready na tayo para i-steam itong embutido. I-arrange lang natin sa steamer. Maglalagay lang ako ng tubig sa isang cooking pot. Medyo mas maganda kung madami yung tubig dahil matagal-tagal natin itong i-steam. Painitin lang natin at pabayaan lang natin kumulo. At ilagay na natin yung ating bamboo steamer na meron ng embutido. Takpan lang natin ito. At i-steam lang natin ng 1 oras. Nasa medium heat lang tayo. At makara ng 1 oras, ready na to. Tatanggalin ko lang yung embutido. At pabayaan lang nating mag-cool down. Ipa-cool down lang natin ito at pagkatapos, i-refrigerate natin ng at least 3 hours. At pagkatapos nyan, i-slice lang natin. At i-serve na natin to. Ito na ang ating chicken and pork embutido. Tara, kain na tayo.